Usani sa akong pasyente, Father. Ako, Father, tungod sa punto per punto, dahil magkatao ako nang isurrender ang akong pagka-albularyo. Kini, ni Father, walang duda ko kung nakapas sila. Ako din nakaingon. So, ang yawa, ningon, dili mo gawas. Tungod nimo! Tungod nimo! Consistent kay yawa ka kahapon. Ako wala ko pag-ulitan ulian. Tumingin ko sa mari, 15 minutes, pray kaya ako sa naulian sila. Pamugignan, mga fathers, dili mo mabalaan sa inyo. Gusto, may exhausted, paano ang iyong pamilya? Sunod lang, i-catechize sila, empower sila. Ang tatay na magbandayan, kada-kada, mag-deliverance sila walay, kada-kada mag-deliverance sa ilang anak. E ikaw, relax ka at paluhaw ka lang ka. O, hindi ka ma-exhausted, hindi na nakaiti, lumang ka malukya, dahil ka maluwas, dahil ka nagtapakan. Eh, katol, hindi ko ma-liberate sa depression, sa obsession, sa possession, ikubol na sa limulo. Walang tiyana ng kalagunan ng tawanan ko. Diyan mo kayo, posible mo kayo magpagkamatay. Di ba? Ito naman, muli, ibaan na ay yawa. Itungkol nyo na yawa, mga isuwa. Tuko mo yawa? Tuko mo? Kita na mo yawa? Tanaw mo suka ka. Ibay yawa. Puro angel na nga akong tapad. Puro angel. Pwede ka mag-deliverance. Bisa pag-deliver ka pa. Minong pwede mo. Dipay. Hindi lang para sa mga giyawaan. Na pwede na ito mo sa tunay ni Bate. Ito yung klase na sakit. Natural at preternatural. Ang natural na sakit, ito mga panatay, mundo-mundo tagtugtog. Muntay tatambal. Masaktan. Masiguro po pinatay mo Jesus. Panatay ka nila. Ibig ko si Kristo, sa source of healing, sa source of tanan, pero gamit mo siya mga instrument. Apil na gana ang doktor. Jadi ko na siya, ang maayong lawas, wa magkinahanglan o doktor, ang masakit ito. Amen? But before doing deliverance mga isuon, kinahanglan, magandang ta. Kinahanglan, sa requirements, practicing Catholic. Jadi kami tulong kami guru Katoliko dahil bila ka yung Diyos Katoliko, tulog. Dahil mga Katoliko nga simbang sa payusa mo simbang ito. Itawag na sila maximal. Catholic. Itawag nila maximal. Doon ang Katoliko, ikaduha, ng Diyos Katoliko, KPL. Kita kali mo sa simbahan, doon ay kasal, bunyahan, lubong. Kung sila na pag-ilubong, itawag na sila nominal. Sa may nominal, nomen, Katoliko sa ngalan. Sa itawag na nila, nominal. Ang Katoliko, isang doon ay kasal, kung alas gawa sa simbahan, yun na, kusog. Kung doon ay bunyan, ano na nagawa sa simbahan? Di na kusog. Kung doon ay lubong, di na kusog sa simbahan. Ano na nagawa sa Banabaco? Sa ito ka na? Animal. Asa na natin
kinahanglan practicing Catholic na ako na. Nabunya na mo. Na? Yes. Nabunya na mo. Yes. Pinipin ko na mo sa mystical body of Christ, the church. Pagkapalala ninyo. Ang bahagi na mahimutang membro sa lawas ni Kristo, kinahanglan magpabunyag na dayon. Pumanan, para kay handa. Importante kay bunyag. Sa una, ang mahimutang sakop sa katawan sa Diyos, pinagis bunyag, pinaagi sa pagtuli. Sa